And guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like guys. Maraming salamat. Ano ka may boss? Hop. Ano ka buhay, Ben? Ay, sa ritmo niya. Hindi ko lang ginawa yun. Oh. Ilisang ito. Kaniro rin. Sirado na buro. Talo ko sa iyo. Nalagino. Ang lagino. Ilang. Ako isa dito nag-comment. Manyakis wala manghilot. Manyakis na kayo ko. Nawuka. Magyakis man. What? Nga kaklaro naman sa video. Huwag mong kumandaya. Manghilot tayo ka di ay. Ay, reklamo. Ay, dito katawa lagi. Manyakis na dito sa multa. Naman ganyan rin ako kay views gani kaya yung hilot niya mo itong asawa. Dahil gitalikod ng asawa mo na Christmas din siya. Kaya ginaanak niya pagkuhan baka viral. Manyakis na manghihilot. Kaya sila na rito. Para lang dyan mag-vlog din ba. Ikaw mo na. Ano ka kaila? Bisa. Ano? Masak emang. Buso. Hindi ka naabot mo. Ano na ba Jim? Dito sa buloy. Okay, ay. Dabang. Ako yung sumsunin mo. Gara-gara ito ba ka? Ning wala gyud mo kon dito sa matanaw. Oo, siya uli. Yung tubag na ako. Hindi ko lang ako sa isa na ulang ko. Pagka nakuha, haw na pinagutubagwan. Nagawa pa na si Digay kamay pag ano mo na mga manluwa na magano. So na binanggit ko kay kanang mamang. Nangga mo kita sa una di ba ka malading? Wala ako kabalo lang. Dahil ka na ako sa una. Karoon, yung mga tubag ko. One thing, ikuha ra guna na mo kuan ikaw gusong ko ka sa sulok. Amatsor imong dadi. Siya mo to no. Oh, agi apas na to alag, liwa oy. Hindi ka ra na ako ba? Natod labi na balik na po. Okay, pang-sugot.
ako 20. Happy kay ka. Tawagan mo sa dali ko. Kuhaan ka. Saan ka na ito kamay, boss? Ah, Kamay lang. Oh. Tagi ito 20. teka, tawagan mo sa dali. Tawagan mo kayo. Look. Tawag ka. Tuma. Ugma ka ron. Ito. Parang hindi na to. Ay, sinamay. No. Ha? Ano mo ako tagi? Pag ugma na i-plastic na ugma. Plastic na ugma. Ha? Kamay. Ha? Ah, grabe gila. Tawa pa na daw. Ito ba? Stop! Stop! Room! Supay ang ba? Supay ang ba? Bali. Ate, kinawa ate! Isang boss. Ang kamay. Andiyan ang pangalan! Ulan init ang tigil ba? Hindi, magulan, no? Init kayo man ko ano? Hapon? Ay, pasipo ko lang. Kanan sige ulan. Dili kay init. Niyo man pagkahapon. Magsipot mo ng gas mo, maggatong ka kay Mas ito. muli mo gina. Ay, kaya atong lang ka sa init. Pilit. Alam sa init. Makawakas mo anak. Ulit mo muna. Ayun okay raman boss, bata ko ka. Tayo ko lang. Wala pa man kay 60. Okay pa na. Kamu din. Kurinta. Kamang na tayo yan. Kurinta ka pin. Di ba ina ni mo benta? Napay mga 26. Napay 26 para mag 60. 60. Bali 20 taas tapos 20 boss no? Sakit dati. Ah, Limbo tayo. Binon. Binon. Masyado yung bawal. ito yung gilot ang 81. Tagsarang ba sumuli ko? Dayan mo, may pinipas mo na. Hindi ko pinis mo lang. Kasi ata. Saan? Saan lang ligo? Ligo. Ulang sa ulo.
Akala ko yung baso. Tanong mo na yung baso, katandog ko nila. Pangsangit siguro. Ako naman. Sana ka pa, boss. Sana ka pa. Yeah. Taas siya mo siya. Una-una, una-una, sakit. Ha? Una-una. Nag-smith na pa, pwede na tayo ba? Tawa rin yung kasi mula na bumatay yung pagkuhan yung mula yung bumatay yung winot na yung ibis pa. Oh. Busog ako dito. Basa ako dito. Hindi naman itandugol. Kasi kung init o ang init, busugat. Paralyze pa, may busog. Nagamay. Anak na. Pero juga mas no. Yan po lang naman mo ba? Ah,
Bawal mo maliki ba? Ha? Bawal mo maliki ba? Ah! Ako lang ko si Deng. Ah! Bakit ako dapat ang subject ko? Hindi kayo. Tumatay siya. Dali, atong sagot ko ba na dito? Ano man si Koy? Agod. Harap na ko, pero. Lalo mo ko hawak. Harap na ko. Kita ko. Ano mo? Makay na ko. O, darapa kaya mo na. 1, 2, 3. So, wala pa rin. Ay, hablag, Jay. Ulit naman, Jay. Pagkabuti na, be. Lamanta, eh. Hey. 1. And 2. And 3. And
ha. Tulog ikaw po, Loy. Oh, kamu bos. Ya. Sama. Mamilang nilakot niya bos, kaya isa lang. Ice. Ibalan mo ka ito. Isa lang. Isa ka ice, tapos sabuan mo sa kapatid tubig. Pagkabukal, kung yung ito ka mat, kung yung mo, naingat. Tapos, pagpasaro na, karon ako nga, di sa ka maligo. Kumusta nung ito mo gi-refer ka itong doon sa gym, be? Ha? Ito mo gi-refer ba kayo, no? Tayo dito. Ang gym? Tungkol sa gym ba? Tama tayo ba ito? Ang sa ganito? Ang ba ito? May kong sa atay. Ito kang lisod din hawa. Ang late ang buto ng pagwala ito eh. Matay dito? Nag-electric panel ng mga ito. Hindi, hindi. Suminom buto. Electric pa ito, pinayapon na ito ba? Wala ko na ito ba? Balay hubag ito boss? Ha? Ayan, balay na hubag. Hubag Christian. Rakuan doon natin lisod din hawa. Pag-utol na nila, paano mo ito?
boss, kumain na ka. Jesus name, ayun na. Just jogging pants jacket. Minaw eh. Ayan naman ako gilot guys. Thank you for watching guys. Bye bye.